Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Tamang-tama, nakakonect po tayo sa atin pong butihing chief ng Bicol Regional Training and Teaching Hospital, si Doc Eric. Alam natin talagang occupied tong grabe sa oras dyan. Dyan ang battleground, ang ground zero sa BRTTH. Malaman natin ang sitwasyon ng Bicol Regional and Training Teaching Hospital sa gitna ng laban natin ito sa pandemic. Ang ating butihing pong chief ng BRTTH, si Doc Eric Narabura. Doc Eric, magandang umaga. Si Pio po ng DCGB. Sir Pito, good morning po. Good morning po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig po. Magandang umaga po. Opo, Doc Eric, thanks for accommodating us and taking our call, and it's a pleasure and it's an honor. Doc Eric, una po, kumusta ngayon ang ating general situation dyan insofar as yung ating mga pasyente at ating mga personal staff na nag-aalaga sa mga nagkaka-COVID po na nako-confine sa BRTTH? Go ahead po. Salamat po sa mga tanong po ninyo at pag-aalala sa amin dito sa BRTTH, sa aming mga personnel po. For the information of everyone po, meron po tayo sa ngayong araw na ito, meron tayong 36 na pasyente po rito sa ating ospital. At presently po, doon sa 36 na yun po ay 400 po na personnel natin ang nakatutok at nag-aalaga dito sa sistemang ito sa pag-aalaga po ng ating mga COVID patients po. Ganyan po. Ganyan po talaga yung personnel complement po niyan. Opo. Back to you, sir. Opo. So, Doc Eric, sa gitna ng laban natin na ito, almost papasok na tayo sa pangalawang taon more or less. So far, may nabanggit ka po, Doc Eric, 36 ang ating active cases natin ngayon dyan. Sa inyong pag-observe ng empirical data, Doc Eric, ano po ba, tumataas ba yan o downward trend na tayo dito sa Albay? Base ho sa datos na natatanggap po natin ngayon at tinututukan namin ay nagsisimula na po siyang tumaas. Nagsisimula na pong tumaas base ho sa datos natin. Pero wag ho tayong mag-alala at may mga paghahanda naman po kaming nakaabang po kung sakasakaling magkaganyan po yung sitwasyon. May mga pag-uusap na po kami with the province po, with Legazpi City, at yung mga karatig probinsya po natin. Alam niyo naman po na pagdating po sa BRTTH, doon sa 6 po na probinsya ng Bicol Region, 4 po doon ang kinikater natin. At minsan pa nga po ay mayroon pa mga sumusulpot tayong mga kababayang galing pong Samar, Leyte po. Ay, opo. Doc Eric, ano po, let us i-qualify po natin yung sinasabi mo, quote-unquote, na tumataas. You are referring po yan sa kabuuan na po ng mga tinatanggap ninyong pasyente dyan na galing lang po ba sa Albay o yung iba pang karatig na probinsyang na-admit dyan as COVID positive, Doc Eric? Pangkalahatan na po yan, pangkalahatan na po. Pero siyempre po, ang karamihan po niyan talaga, majority, 60% po niyan ay galing po sa atin sa probinsya rito sa Albay. Kasi naman po kahit papano, katulad nga po ng Sorsogon at Masbate, meron na tayong kasama po sa pagtulong sa kanila na meron tayong naibigay po. May naibigay po tayong mga espesyalista na mga residente po, particular, para matulungan po sila sa pag-aruga sa kanilang mga pasyente para ho kahit papaano mabawasan yung ire-refer nila rito po sa atin. Ay, opo. Okay, Doc Eric, may nabanggit ka 36 ang atin ngayon dyan na active cases. And doon naman sa ating puwersa, dyan po sa BRTTH, 400 personnels po ang salinsinan sila, halinhilan silang nag-attend sa pag-alaga po sa kanila, Doc Eric? Tama po kayo, Sir Pio. Kasi po,
for your information po, kung kunyari po, Sir Pio, ikaw ay naka-duty sa COVID patient, ikaw po ay 14 days ka po sa kanila na nakatutok araw-araw. Pagkatapos ng 14 days mo, yung grupo ko naman po ang papalit kasi po, hindi po yan katulad ng ordinary ward na nakababad po yung mga nurses po. Hindi po. Base ho sa rekomendasyon ng ating infectious disease specialist po, dapat po 14 dias lang nakatutok ang isang grupo, kapalit po niyan ay 14 dias na naman after 14 days. Kasi tinetesting naman po sila. Kunyari po ikaw sir ay una kang nag-duty ng 14 days, off ka na ng 14 days, pero yung susunod na 14 days mo po, 7 araw ka mo ng obserban at isa-swab po. Pag na-swab ka na, pag negative ka, doon ka pa lang po pwedeng, ang matitira sa iyo, meron kang sabihin na natin 5 araw na pwede ka nang umuwi muna sa pamilya mo para asikasuhin yung mga dapat mong asikasuhin at sa susunod na 14 days po kasi, ikaw na naman ay duty po. Na ikaw na naman po ay bawal kang lumabas, nandun ka sa facility natin, ikaw po ay aalagaan doon, ikaw po ay pakain doon, patira ka ron, at ikaw po ay ihahatid sundo pag ikaw po ay dadalhin na ng ospital. Kasi naman po, alam niyo naman na hindi yan mga yan pwedeng sumakay sa pagpublikong public sakyan po. Kaya ho, provided po lahat yan ng ospital. Ganyan po ang kaya ho, ganyan po kami mag-alaga ng ating mga employee na nakatutok po sa mga COVID patients po natin. Ganyan po yan. Opo. Doc Eric, by the way, pag naputol po, magre-redial po ako no, Doc. Wala pong problema. Sige po. Opo. Doc, ganito po kumusta yung mga staff naman natin? Kasi nung mga nakaraang baga, nung unang surge, nako, may mga nahawa. Ngayon, kumusta na po ang ating protection naman sa ating mga mga staff natin? Go ahead po. Salamat po. Buti po na itanong nyo yan. Actually po, ang number one pa rin protection po natin ay yung bakuna po talaga. Sabi nyo nga po, may mga nahawa kaming mga empleyado. Yung mga initial pong hawak namin noon, nakita namin na ang pinakamaraming populasyon na empleyadong nahawa ay yung mga yung mga empleyado namin hindi tumitingin ng COVID patient. Kaya lumalabas sa datos namin, malamang talabas nila nakuha kasi yung mga empleyado naming nag-aaruga ng mga COVID, sila yung mga hindi nahahawa po. Kaya yun po yung pag-aaral namin noon nung nakita namin yung ganong datos. Pero hindi pa rin po kami huminturon. Naghanap pa rin kami kung paano pa namin maayos yung sistema namin para maiwasan yung magkahawaan po sa loob, lalong-lalo na po yung sa non-COVID namin kasi ayun po yung mataas yung mga non-COVID. Opo, kaya base naman po sa pag-aaral ay napag-aralan namin kung ano yung maganda namin gawin po. Kaya kahit paano po, dumating man itong second wave po, ito pong wave ng Delta, ay may natutunan na po kami kahit paano po para maiwasan at mabawasan yung ganong mga pangyayari po sa loob ng ospital po. Opo. Now, talking about yung Delta variant, Doc Eric, hindi naman sa hinihingi natin, sana wag nang tumaas pa itong kaso ng COVID. How prepared are we logistically and manpower diyan po sa BRTTH if worst comes to worst? Sana wag dumating sa ganun na Doc Eric. Opo. Sana nga po, kaya lang po, alam naman natin na tayong Bicolano, sanay tayo sa, alam nyo na, nagpi-preempt tayo, kaya ang maisisigurado ko lang po sa inyo ay talaga pong pinaghahandaan namin, hindi lang po kami. Actually po, may pag-uusap kami with the province at Legazpi City. Ayoko sanang i-preempt, pero po may plano na po kasi kami na pag tumaas na po yung kaso, ito po ay may gagawin kaming operational plan, yung tinatawag naming Albay Triangle. Ito po yung dati nating ginagawa pag puputok yung Mayon Volcano. Ito po yung implement namin ngayon. May trigger lang po kaming hinihintay. And actually, gusto ko lang po siguro hintayin nating magpatawag ang probinsya
ng Albay at ang Legazpi City para mailatag sa inyo ng buong buo kung ano ang ibig sabihin nitong Albay Triangle. Ayoko lang po munang i-preempt. Pero po, yun po ay isa sa mga hakbang namin na paghahanda kung sakali hong magkaroon ng surge dito sa ating kapaligiran po sa Albay po. Ayun, opo. So, Albay Triangle Oplan is ready. Sana wag nating magamit. Ibig sabihin, wag dumating dun sa puntong magamit natin yun para ibig sabihin wala Delta variant try sa atin na Doc Eric. Yes po, opo. May trigger po yan, may number trigger po yan for the information of everyone. Sabi ko nga po, presently 36. Pag nag-55 po, trigger yan. Ayun, Trigger oo. Pag nag-55 ang ating occupied bed capacity dyan, Delta o non-Delta, i-apply na natin yung Yes. Oplan Triangle. Opo, Albay Triangle po. Yan po yung dati na nating ginagamit noon. Kagandahan lang po ay nakinig naman ang ating PGA at nakita naman nila na ito ay mas efficient. Pero mas maganda po siguro, we will let them introduce the program po, yung plan na yon para ho talagang mapakitang ito po ay pinagplanuhan ng buong probinsya at ng mga regional directors po sa pangunguna rin ng ating DOH po at ng Office of Civil Defense po. Opo. Doc Eric, nabanggit mo na nasa more or less 35 ang ating active patient dyan. Percentage-wise, 1 to 100 na scale, ilan na pong inabot ng ating capacity na na-occupy na po sa BRTTH insofar as COVID response is concerned po? Napakababa pa po niyan. Sabi ko nga po, pag na-trigger yung ating trigger number, ay makikita niyo po na puro COVID na lang kami. Puro COVID na lang po. Ayun, oo. Yan po, kaya ho talagang kami na lang ang babagsakan ng ating base naman sa kakayahan namin. Basta po ang pinag-uusapan natin po. Naku, naputol na. Doc Eric, tawag uli po ako. Naputol na. Tawag uli ako. Pirang porsyento na daw kung itanong natin, Doc Eric, ilang percent na ng ating hospital capacity ang inabot natin ngayon dyan na-accommodate natin ngayon? Ilang percentage na po, percent na po ang ating hospital capacity ngayon? Nasa less than 30% pa po eh. 30% po. 30% ang presently ho, 30%. Nako, Ang number natin. Opo. So, sabi ko nga po, pag nag-65 yan, magti-trigger po yan ng ating surge plan, which is yung Albay Triangle Yes, for oo. COVID. Meaning to say, pag sumobra na ng 5 puntos dun sa middle, ayun na, trigger na yung Oplan na triangle natin. Opo, Albay Triangle po natin. Opo, trigger na po yun. Doc Eric, may mga nakakausap akong mga doktor sa medical community natin dito. May mga bata daw na nakukonfine talaga na dyan na nagkaka-COVID dyan sa BRTTH ngayon? Nagkaroon po tayo noon. Actually po, may 7 tayong bed po. May 7 tayong kama for now. Exclusively for babies po na nagkaka-COVID. Presently po, may 2 tayong suspect. Suspect pa lang po kasi yung nanay po ay nag-antigen positive. So we're waiting for the RT-PCR po nung mga 2 bata. Kumbaga ho, meron na tayong talagang nakahandang lugar para sa kanila. Mostly ho kasi mga ganito ay yung mga nanay ay nag-antigen positive po. Kaya suspect na po sila. Opo. Kaya yung mga bata ay nilalagay na ho namin sa isang lugar na for COVID na po. Just in case po. Total, may 7 naman po yung kamang yon. Lugar na yan. Meron po kaming 2 ngayon. Ayun. Probable. Probable. Probable po. Opo. Pero the past days, sa inyong data, the past days, walang mga na-confine dyan na bata na mga COVID? Wala bang surge sa mga bata na nagka-COVID?
Noon po yun wala pa po ngayon. Sabi ko nga po, noon po nagkaroon kami ng kasong dalawa na nag-positive po. Yung Ayun. isa ay pinala po sa atin na positive na sa kasamaang palad po ay yun po siya po ay namatay. Oho. Yung isa naman po ay nag-positive din pero napagaling na po namin na pauwi na. Ay, Yung una pong namatay po ay it was brought in late po kasi kaya medyo alam niyo na hanggang doon na lang po yung magagawa natin for the patient. Fortunately po yung pangalawa po ay nabuhay naman po at wala naman pong nangyari. Napauwi na po natin sila. Ay, thanks God. Doc Eric, di ba doon mga nakaraan parang may nag-pool ng resources si Congressman Joey ng 2nd District including yung Defensa Civil na napapool natin para sa mga ventilators, mga equipments. Kumusta po? Ready po, andyan po sila na lahat? Actually po, nagpapasalamat nga po kami sa Central Office at doon din sa mga tumulong sa atin po na yung Department of Health po ay nagpadala talaga sa atin ng mga ventilators, may mga high flow meter po. So yun po yung nakahanda po. Kaya nga po sinasabi ko, medyo nakatutok kami doon. Ang magiging challenge lang po talaga is yung oxygen. Oxygen was a challenge last time po. Pero kita nyo naman, hindi nyo napansin na naging problema yan. Kasi na-i-deliver natin. For the information of everyone, isipin nyo na lang, ang isang pasyente na naka-high flow po, high flow po, ang more or less po, kukonsumo yan ng isang tangke, isang oras. Naku, Kaya imagine niyo po. grabe. So, ganun po kakonsumo ang oxygen. Naku. Kaya nga po sa isang pasyenteng nag-high flow po ang pinag-uusapan natin. Kaya imagine nyo na lang po yung manpower na kung tayo, Sir Pio, yung naka-assign na magpalit. Naku. O palitan na tayo oras-oras. Pagkatapos sa isang oras, Naku. ikaw magpapalit niyan. Pagkatapos ako naman magpapalit niyan. Naku. Kaya kung makikita niyo yung power behind pag Grabe. nag-aalaga tayo ng isang COVID patient, yun po yun. Oo. Sana wag umabot sa ganong sitwasyon na ma-overwhelm yung ating medical capacity. Kaya nga lang din po, sabi ko nga po, na pag-uusapan yan base sa experience at kahit paano po ay pinaghahandaan. Opo. At least po may nakikita tayo, ganun ang paghahanda natin. Sabi ko nga po, nakatutok naman po ang buong puwersa ng regional offices natin, yung DOH po, at yung ating OCD po through the RATF po, yung ITF natin. Nakatutok naman po sila doon sa mga sinasabi namin. Kaya kung makikita nyo, puspusan din naman po yung support ng ginagawa nila base doon sa mga nakita namin at nilalahad sa kanila. Ganito mangyayari, ganito po. Di sige, yan na naman po, yun lang po. Kahit pa paano, na-assure ako na kahit pa paano po ay kung ano man yan, kakayanin natin basta sama-sama po. Ang inihiling ko lang po sa mga nakikinig sa atin ay yung part naman po nila na yung social distancing, mag-face mask, mag-face shield, mga ganun po. Kung hindi kinakailangan lumabas, huwag nang lumabas. Yun po kaya medyo, yun po lang po kasi ang sabihin ko ng amini kong nakakatakot sa Delta na ito. Mabilis po kasi talaga itong makahawa. Pero ang kagandahan din naman ay lahat naman po tayo, lahat ng suporta ay nakatutok po sa lahat ng ahensya para matulungan po ang ospital para kung ano man yung maging kailangan po ay nakatutok po sila. Opo. Doc Eric, on a personal basis, gaano kabigat na-promote ka bilang chief? Nasa COVID pa tayo, Sus Mario Joseph. Paano ba yan? How do you do about it, Doc Eric? Sabi naman po, di baga, hindi naman ibibigay yan sa iyo kung may dahilan naman kung bakit naman yan ibibigay sa iyo ng Diyos, di po pa. Opo. Na taong kailangan ka sa ganitong sitwasyon, sige ho, ipagpasa Diyos po natin na may dahilan naman po ang Diyos kung bakit tayo inilagay dito sa ganitong pwesto. At yung mga kasama ko rin po, kaya sila inilagay dyan. At katulad niya rin po,
kayo ay nailagay sa ganitong sitwasyon, Oo. may dahilan po yan, may dahilan ng Diyos yan. At nakikita naman natin na pinapakita naman sa atin ng Diyos na ito ang magagawa mo. Kaya gawin lang po natin yung dapat natin gawin, magtulungan tayo. Yun naman po lang yung pananaw ko dyan. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo lahat. Particular din po sa inyo na napaparating yung impormasyon para sa mga kababayan natin. Huwag namang mag-alala at mapaalalahanan na ito lang po naman yung dapat nyong gawin para magtulungan tayong lahat, matulungang mapababa itong tama ng Delta variant na ito na darating. Opo. Doc Eric, appeal mo sa public in general and the assurances under your leadership ng BRTTH is ready. Go ahead po. Opo, maraming salamat po again po. Basta sa aking mga kababayan po, ang BRTTH po ay naandito po. Handa pong maglingkod sa inyo sa tulong na rin po ng mga ahensya ng gobyerno at ating mga local chief executive, ang ating mga governors at mga mayors po at yung mga regional offices po na nakahanda po. Handa pong tumulong sa ating lahat. Kaya ang akin po ay, ang inihiling lang po namin sa inyo ay tulungan nyo rin po kami sa para masugpo po ito. Ang tulong pong hinihiling namin sa inyo ay maniwari man lang sana na gampanan nyo naman po yung pinapakiusap sa inyo na social distancing, face mask, face shield, magpabakuna, malaking bagay po yan. At kung hindi naman po kinakailangang lumabas, ay wag na lang pong lumabas at wag na hong magdagdag ng mga balitang hindi naman po nakakatulong. Yun lang po. Marami pong salamat sa inyo. Maraming salamat po, Sir Pio, sa pagkakataong maparating itong aming panawagan sa ating mga kababayan. Opo. Thank you so much, Doc Eric. God bless, keep safe, and DCGB, I am here to help po. Go ahead po and God bless po. Maraming salamat po. Maraming salamat. Okay, thank you so much mga tugang. Si Doc Eric Raburar, ang atin pong chief ng Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Nakausap natin ngayong umaga. Very exhaustive po and atin pong babalikan. Tutulungan po natin ng gobyerno ang BRTTH para po sa mga panawagan and makabigay tayo ng tamang impormasyon galing po dyan sa ating mga kinauukulan.